Alam nyo, ako yung tipo ng tao na sobrang masiyahin, sobrang babaw ko. Never kong naisip na makakaroon ako ng anxiety. Kasi lagi kong naiisip noon, hindi ako tatamaan yan kasi sobrang masiyahin ako. Way, ang daldal ko. Most of the time, ako yung nagpapasaya. Ako yung nag-uumpisa ng kwentuhan. Ako yung maingay. Ako yung makapal yung mukha, ganyan. Hindi pala. Hindi pala porket masiyahin ka. Hindi porket ang babaw mo. Hindi porket ikaw yung clown sa friends mo, sa family, wala palang pinipili ang anxiety at depression. At totoo naman, di ba? Marami sa Facebook, marami tayong nababasa, yung mga kaibigan nila na masiyahin, yun pa yung mga nagpapakamatay. Walang mukha ang depression, walang mukha ang anxiety, pero ikaw na nakakaranas nito, alam mo na nararanasan mo na siya, alam mo na nangyayari na sa'yo, kaya gumawa ka ng paraan bago pa mahuli ang lahat, bago ka pa matalo niyan, bago ka pa kainin niyan. Kung makapagsalita ako, 'di ba, parang alam na alam ko po talaga dahil naranasan ko din siya. Nung mga panahon na 'yon, sobrang in denial ako talaga kasi sabi ko hindi pwede talaga na ako mayroon akong ganito. Naawa na rin ako sa mag-ama ko kasi alam mo 'yun, sila sa kanila ko nabubuntong yung inis ko, yung galit ko. Tapos para akong baliw yung pagkagabi, kunwari tulog na silang dalawa, syempre magkakatabi kami, 'di ba? Iyak ako ng iyak kasi para bang sobrang guilty ko. Awang-awa ako sa asawa ko, lalo na sa anak ko. Yun yung time na sabi ko, may mali na. Kailangan ko nang gumawa ng paraan. Nagbasa-basa ako kung paano ba malalampasan yun, kung paano ba ako makaka-get over sa ganong episode ng buhay ko. Hanggang sa ito, guys. Ito, nakita ko yung post na ito. At grabe. Para bang pinakita talaga to sa akin. Dahil ito yung naging malaking tulong. Kaya ako nakakope sa kung ano man yung pinagdaanan ko. Ginawa ko itong video na to kasi alam ko na hindi lang naman ako yung nakakaranas nito eh. Alam ko na meron pang mas marami, meron pang mas grabe yung nararanasan nila. Kung ikaw ay nakakaranas ng stress, ng anxiety, ng depression, kung ikaw ay merong postpartum depression, ayan, kung may problema sa family, kung hindi ka nakakatulog sa gabi, ito yung makakatulong sa inyo. Kasi sa akin, nag-work siya eh. Itong Mind Care na to, isa siyang prepaid health card. Gawa siya ng PhilCare. Alam naman natin yung PhilCare, one of the leading healthcare provider yan dito sa Philippines. Kaya nagtiwala din ako agad. Hindi mo na kailangan puntahan si Doc sa clinic, hindi mo na kailangan puntahan siya sa ospital at pumila doon dahil ikaw mismo ang tatawagan ng doktor. Nung binabasa ko nga siya, nung inaaral ko siya bago ko bilhin, sabi ko, napaka-convenient naman ito. Kasi nasa bahay ka lang, hindi mo kailangang lumabas. Syempre kapag lumabas ka, gagastos ka ng pamasahe. Kung dadalhin mo yung kotse mo, magpapagas ka, kakain ka sa labas, diba? Sobrang tipid sa oras. Dito sa post na to, mayroong link sa baba. Yun yung pinindot ko. Pinindot ko siya, napunta ako sa website nila kung saan ako pwede mag-purchase. 1,000 pesos siya. Bukod sa website nila, meron din, available din sila sa Shopee at Lazada. Sa Shopee ako nag-purchase. After ko siya mabayaran, agad-agad nagbigay ng parang code, reference code si Shopee na kailangan kong i-input doon sa pinadownload nila na app. Kailangan mong mag-download ng app na HeyPhil 2.0. Android man or iOS yung phone mo, available itong si HeyPhil 2.0. Ganito yung itsura niya. Pagka-download ko niyan, ayun, nag-fill out lang ako. Merong mga tinanong, pangalan, edad, contact number, tsaka email address. Ayun yung mga tinanong nila. Dito sa app ng HeyPhil, dyan ako nagpa-schedule ng consultation. Grabe guys, sobrang bilis. Wala pa atang 5 minutes after ko ma-fill out. May tumatawag na agad sa akin. At yun, yung doctor na yung tumawag sa akin. Lalaki yung doctor na natapat sa akin. Halos isang oras kami nag-usap. Kapag kakausap niyo si Doc, sabihin niyo lahat ng nararamdaman niyo, lahat-lahat. Kasi doon sa mga sinabi mong yun, doon magbabase yung assessment niya at kung bibigyan ka ba niya ng gamot. After namin mag-usap, ilang minutes lang may nag-message na ulit sa akin. Ang sabi nga ay nasend na ni Doc sa email ko yung assessment niya pati yung prescription. Alam niyo, dito sa Mind Care, na-realize ko na may mga pagkakataon pala na yung peace of mind na bibili siya. Kaya sobrang laking pasasalamat ko kasi sobrang laki yung naitulong nito sa akin. Sabi nga nila, 'di ba, you can never pour from an empty cup. Totoo naman, 'di ba? How can you give love? How can you take care of your family kung ikaw mismo, ikaw sa sarili mo hindi ka okay? Kung feeling mo, kung pakiramdam mo,
Kung suspecha mo ay meron ka ng anxiety o depression, ito na yung sign. Gayahin mo yung ginawa ko. Huwag mo nang antayin na may masirang relasyon bago ka umaksyon. Mag-purchase ka na ngayon na. Ngayon na mismo ng mind care. Kung mausap ka na ng professional, ng doktor na siguradong makakatulong sa'yo. Yung papakinggan ka, hindi ka i-judge. At syempre, bibigyan ka ng payo kung ano ba yung dapat mong gawin at bibigyan ka ng gamot kung kinakailangan. Yung link kung saan ako nag-purchase ng mind care, again, 1,000 pesos po siya. Ilalagay ko sa baba sa description box. Mag-purchase ka na ngayon na. Huwag mo nang patagalin yan. Baka lumala. Ang sarap sa feeling, gumaang yung loob ko na finally na-share ko na rin sa inyo kung ano yung pinagdaanan ko. No? At sana makatulong din itong video na to sa inyo. So, ulitin. Bye!